Hello, good afternoon everyone. Akong putlan o kukuha akong alaga kay tigas kayo. Sa unang panahon, no, sa bata pa ko, kay wala magputol-putol sa akong kamot, sa akong kuko. Yan. Kaya sa ako na nagbantay niya, sukad sa gamay pa ni, dad pa ni o 11 months until now. Mani nani, senyorito kayo kay talignan na. Ano may labi? May labi. Ano sa'yo? Sat mo, Beng? Kasi ang dili ka mo putol sila ang mga kuko, i-hard ako ninyo. Huyab kay akong plan niyang kuko, di siyang sugat. Pwede niya ganahan i-touch yan tiil. Hi everyone, thank you for watching. Yan na kinabuhi sa pobre. Kanang tig putol sa kuko sa mga alaga. Guys, please don't forget to subscribe my YouTube channel, like and comment below. So kung nagkinahalan mo og kanang tigputos yung kuko niya, mag-relax lang mo. I-hire lang ko ninyo kay libre ra ko magputig. Tig-cut sa inyong mga kuko, tig-trim. Oh my gosh. My love, the feet. Your feet, my love, your feet. My love, your feet. My love, your feet. So, pwede na dyan ko ninyo i-hire. Tig-putol sa kuko. Yeah. See? Easy. Yan ang kinabuhi sa mga may kwarta, guys. Medyo ng atiman nun. Nana ito atiman po sa itong mga kauyaban girls. Mga ladies.
Mga bana. Oh my gosh. So, yahay kay kinabuhi sa wala ka dali, may love eh. Other side. Other side, my love. My love, the other side. Other side, other foot. Kuning purtihan yung kuko kay pwede. Pag-asa. Yeah. Yeah. Oh my gosh. Thank you for the like, guys. Hello. Do you want I cut your nails? You hired me. If you wanted to be relaxing, I can trim your nails. Trim it. You want to? There. It's easy. Yeah. Who's the one you don't know how to cut your infant? Yeah, you hired me to cut your baby's nails. Really expert this one. Yeah. Even you closing the eyes. Yeah. Finish. That's it. Hello, that's it, my love. No more. Uy, no more na. Uy, wala na. Na ang live sa kong alaga. Okay. No more na, guys. No more pa. Kuya, no more. Ako sa pagmonito niya mga kuko kay kan kay mga kuko sa floor. Dili kay nga sa Pilipinas, guys. Cebu kayo dito. Limuot kaayog na unta. Kikan ko ng limpyo sa gawa sa mong CR. Kay perting hugawa. Kung gilimpyuhan. Like a runner and a track star. Yan. And then, thank you for the like, guys. Don't forget to subscribe. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Like and comment below. Bye-bye. Love you. Thank you for watching.